Inagaro din irugi nga iba sa mapagayam, ti pagkasalitaan ni Erlinda nga pinauluan na iti second chance. Mapagayam no andyan ito nga pagkasalitaan na, isuitan din tayo irugi nga ibasa. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Erlinda, kung na rito ay, Dear Manong Nemi, adak idin Manong Nemi iti maudi nga tawen iti kursok nga hospitality management. Iti adama nga Manong Nemi nga evening class mi. When balikas la overtime. Ijay kami Manong Nemi dito kami nga nag-dinner. Iti mismo nga bay sa nga beach resort Manong Nemi. Kalpasan day nga dinner ket narugyanan ti night class mi. Iti data na kurso mi Manong. Awan pa'y katangaan Manong Nemi ti madama panag-lecture iti professor mi iti agsikal ti tiyan ko. At ang sakit kinagura ti tiyan ko Manong Nemi kadagitik sindak nga seafoods. Ala, dito sa man tikunada nga red tide na koretak beten Manong Nemi kadag subli-subliak iti siya. May sa kadagiti classmate ko Manong Nemi nga ni Philip. Iti mangat atibay kanya nga itulod na kiti CR, bantayan na. Ito na ko hanggat atibayan na tumanin nga mapaniti. Ayan di kiti kakaduami. Ngayon magabot ang adlaw na Manong Nemi gaglulosyawak agakapsuta. Kinunana kanya kap na. Masapal ang itaray kan ti ospital. Nakasan di kasasaad mo. Sinakroy nakpain nga mismo Manong Nemi kalbasang nga naala na titings ko. Kinapagpakada kadagiti kakaduami. Ngayon lugan na iti kotsena. Kat kastaw na hindi pa nagpataray na Manong Nemi tapno makadanon kami ti kasidgan nga ospital. Agkapsuta ko Manong. Talaga nga na-dehydrate ako. Impaglakid din Manong Nemi na nakadanon kami ti ospital. Imawag adakos kat nangalit si stretcher in low conduct Manong Nemi saret na ko iti emergency room. Ito ay nga pakatandag ti agas Manong Neswero kanda dumapay nga pagpapigsa. Iti maalo akong diriknak Manong Nemi nyakar da ko iti may sa nga kwarto. Sa private room Manong Nemi siguro dapat ibaga ni Philip. Pagyaman nak Philip, it's okay. Pabali mo siguro tawagan ita nagiti parents mo. Dito iti cellphone mo. Mabaling ka din nga sa pulan ti nakabunbog dita nga mama. Sigan ti mangidayal. Sige. Kaya okay? Agriringan. Sugatan. Ni mama Manong Nemi si Mungbat. Yes, iha. Alpas ka din di klase yo. Awak ka rin di paglugan ng mga gamit. Ma, saan ka kumabigbigla? Awan ti pagdanagan nyo ta, okay ako. Ano kayo mo sawad? Adak to the hospital. Intaray naktimay sa kategori classmate ko. Ani Philip? Adanakan ko nga nang dadahal ti tiyan ko. Ngayon okay ako ma. Awan ti pagdanagan nyo. Inuti ko hospital. Ano mo na, tinira na gawa ni papang mo. Handa ko makadanagan na damat ni Philip mamang bantay ka niya. Saan ka na harap na nakapabain? Okay lang, ma. Pakamukla ka na kayo rap nung saan kayo madanagan. Hindi kahit nasawin nga, hindi ka agawin dita. O kahit itong inturbigat. Agawin itong tubigatin, ma. Basta ulit, di tak pakadanagan. I'm okay. Nagaroon na kahit nakasaysayahat, nakakikid, ito bantay ko. Agar-arim ka di kay ni Philip? No, ano ma? Ngayon, agar-arim ka. Aduda, saan agar-arim ni Philip kanyak? Iba ka no,
Ti saan nga agararim ken ka nga lalaki ket isut pa ken labam. Nimet mama. Sa bagay, hindi kasi dyan pakita ni Philip nga kinasiyat na kanyak. Nakasaysayat na. Naka-gentleman. Okay tam. Kat na inlove kang na sa nadagos kang kwa. Ikaputi pa nagsakit ti tiyan mo. Na-inlove ka ni ti may isang lalaki. Dahil manong name iti ng grugyan, ti kinasingay din ti tunggal may isa ka na kami kani Philip. Numuna ta talagang inyad adana, iti kinasiyat na kanya. Wain, itulod na diti mismo nga balay, manong name, nawalpasan ti klasim. Siyempre, inyam amukon kada papa, kani mama, kaya nagidituwa kakapsat ko. Umay nakpasunduin mano. Aman, orin na siya kayat ko ma. Arig na siya nakarubot at ang naguruuray. Manong name. Kang kanayon nak ilokatan, iti ridaw ti kotse. Nakakeke. Tawagan nak manong name, makadano nun sa Jubalayda. Hello, Erlinda. Oh, nakadano na akong dito palay. Di na siya. Tapos nagkastakit, jak mandanagan. Baka nung saan ka dimanon ti walayo. Ano, Brahman? Ready kami nga ag-dinner. Dakay nga eh. Ako, isa nagpila ni Papa nga, agsawang kami nga mang-siyat. Agsiyat ka? Gagangay laeng. Bagang batingan ka, nabayagan nga balo ni Papa. Kada kaduamin to yung bakit nakatulong mi, may mesana. O yan, sama na marigatan. No, may dakal man ti balay mi. Nagraduar kan doon, sigurado sa kandon ni Papang mo itinegosyo yo. Mabalin mo doon yung mga asawa. Mabalin doon nag-asawa. Ha? Sabi ko mga asawa, di ba, gayam ta lang? As a friend? Ako man, pati bagam kanya ka, I love you ha. Dumting to. Yung mga oresan ko yung bagat, I love you ka. Saan nga di pala umana hindi nararamindik? Baka panagin ko na lang? No. Baka ginsasingpit ka lang kanyak? Saan nagaging ka? Magbugto nga ka anak. Ngayon sa anak ka na-spoil. Nasingpetak. Sumitiam mo kay. Api nga saan nag-asawa ni Papang mo? No damagig kat awan pa na saraka kunan eh. Dekat kahit mga suwan nga da plano na. Ada plano na nung makakita. No ada kurso na da nakanagin di babae. Mangsulsulisog kang kuhana. Dandani kami itinagturpus manong nemi ilisang ko na pupuutan nga dan nananay nga relasyon mi manong nemi kani Philip. Kanain ko mga kuy-kuyok. Taorin no awang klase mi manong nemi bakasyon, way nakdagasan nga ipakadanak ang kami timol. Ag-shopping kami, ikatangan na karigiti namnamain na nga magustuhan. Mapangkampayan nagbuya ti sine manong. Siyempre, maarakop na, makapag-inarakop kami, makapag-inagik kami manong. Nga maging ganalang dita. Naging ka, nagturpos kami manong nemi, kaditi pa nagturpos mi, siyempre, ison iti kangrunan nga na nangasikaso, iti pa nakamanage, ti negosyo da. Kuwain manong nemi, balidwadan, kinipapang na, nanaruna kang kuwana, tinangasikaso, ti negosyo da. Tawan to kanot sa bali nga, mga sikaso, no agritiro ni Papang na. Kadakon sa bali nga mang tao, iti negosyo da, no saan nga isun. Irin to nagtrabaho kag may manong name iti may isang hotel, restaurant. Well, nai-promote nga dagos kat may sa ako na supervisor man. Iti na dumaduma nga sanga iti nga hotel and restaurant. Maragsagan da papa kani mama manong name iti napita si trabaho. Guwapo ka na mabalin. Tina nanubyo. Hingga kala iti pa nag-birthday manong name ni Philip, inawis na ko niti Balayda. Kaya matandara kiti birthday party.
Na mamukon ni Papang na manong nemi, guwapo ni Papang na. No agaway dagat kasla, agkapsat na. Siyempre, guwapo at ada mabalinda. Maaramid dati pang pagguwapo, pang paubing na magbagida, di ba? Hada marigatan ti trabaho, iso nga. Makero dati magbagida. Kanya mamunak, manong nemi, kadagay kakabagyan na, pada na nga da mabalin na. Ban manula yung tibisita namat kadi. Naging kako na kanya. Mabali mo ng umya. Ti umyan? Umyan? Apa yung pa umyanin na? Please. Anong nga ti pambarko kada papagin ni mama? Ibagam nga nakainom ka. Amudamot nga saan ako mininom. Kasto yan. Ibagam nga nakainom akit saan kang may tulod. Kung nagadot babaling ko paglugahan ng taksi. Na jak kayat nga agmay mensaka nga aglugan taksi. Ang mga no makasarak ka ti rapist nga taxi driver. Philip, ngayon sa mo kaya? Maraming ko. Sige, umiyanak lang. Agkaedata si Lord. Kita ka din, lumapalin. Tuorehan niya ang oras, nagasagana kaming kasarkan ka. Edi ababa nga panao manong nemi iti nga birthday ni Philip. Naisakot kon ti kinabirhen ko ken kuana. Insakot kon ken kuana ti amin ko. Kat masansan meten manong nemi kada mamindua ti makabulan nga date kami kada check-in kami tumeten iti class nga hotel. Adan dandani dua nga tawan ti relasyon mi manon nemi kani Philip idita. Meron rana nga dak iti balayda. Iti sumangpet ni Papang na manon nemi nga adda kadua na nga nakapimpintas. Kasla may isang modelo nga babae manong nemi nga ububing himiti siya. Nutsak mariro 16, 17, 18 na pailang. Kat siyempre nakaragsak manong name iti ama ni Philip nga nangyamam mo iti babaeng katuan. Hey! I know nga you are here, Elinda. Amo kanda ka ditoy. So yung pakamo ni Philip kay ni Nana Isabel nga inagsagana para iti panangyamam mo ka na kayo kay ni Susan. This is Susan. Di may kadua nga inam, Philip. Your second mama, Susan. Ikakaiso ng anak ko, ni Philip. Guwapo kaskeng ka. Huben. Yeah. Ken ni Erlinda. Di, agbanin tumat ka manukang ko. Oh, manukang mo lang? Manukang ta. Plan-planundan di ba nagkasarda? Iso nga dadat to ita. Ibagadan nga ready dan nga kasal. Iso nga paunayin ta pala ita. Yeah, it's okay. Paunayin ta pala ita. Oh, Nana Isabel. Naka-ready si dinner? Ready, sir. Okay, let's go. Hindi ka rin makanin. Agim, agor kayo. Mang-shot tayo pa, ya? Adan ni Jela misa, auntie, inuman nyo, sir. Kasi tikid daw yun. Oo, so dito nga minom. Sa te irapid ni mangan. Let's go. Nakabimbindas nagpaiso manong name ni Susan. Di pa magina manong name kasla karagiti makikita nga model. Di kita ada iti billboard manong name nga mga advertise kada kada pintas nga bado pero may nagpintas sa kinis ko. Hindi malpas kami nga mangan manong name sigurado nga agpalumba ita. Agpalumba ka niya. Sweetheart, ha? Ang gabot ako umiyan ako no gusto ng hawisan ng tinbalayo, ha? Agpalumba kami nga gama. Nito ito. Oh man,
nagubing nga. Baka crush mo. Ang krasak nagbalintong stepmother ko. Yung talaga nabintas. Yeah. Nabintas. Amo ni Papa tagpili. Amo yung tagpili. Yeah, that's correct. Amo mi kay ni Papa tagpili. Nabintas ka. Nabintas mo ni Susan. Tita Susan ko na. Sabi ko mga tita ko nakit. Umabingaman siya. Tita ko naktulay nga ito nagkasardan. Ngayon umuno na tamat nga kasar. Ano ron? Aglibinan? Siguro, dito yung nagnaid ni Susan. Pero ako nakngarod nagpalumba kami. Sa bagay, saan nga gamit kwarto ni Papa Kente kwarto. Anda 2 kwarto nga bait. Let's go. Naka-adopt sa amin minom. Sa bali mati magbagahamon. Ba't sa bali magbaga ka? Narasaw ka ha? Kaya din, itulit at uminom iti kwarto. Uminom kami na? Amo ba't nga tsak uminom? Pilitin ka. Uminom ka, basit lang. Sige man lang aro din. Imi anak karod manong nemi katuan imyamat ni Susan kat nagkaidadan iti ama ni Philip ni Papa Huben manong nemi. Kadagyan maten ni Susan. Talaga nang live-in dan manong. Kasta di bagbaga ni Philip. Ako nanon ako nang tumawag. Hello, Obramon? Dahon dito kwarto. Sika. Ores siya. Napapang mo nga ron. Ni Papa ni Susan. Padadan ni kwarto da. Madamadaman. Umap ka pala. Nakalok-loko ka, Philip. Umay ka man. Agtutor kalatan. Yan tanging kat pampanong tumantati kalay sata. Doon namin kahit mo. Di ba? Next month? O the other month? I-prepare ta ka na rin. Masabong nga nakasagana. Tapos na magbali niya yung grande. Natulagan manong nemi tika aldawan tika lay sami. Nakaredin ti amin manong. Iti mapasamak. Ti sami nga na mapasamak. Diyan ka mo no hapi nagkabakabak iti dayta ngarabi manong nemi Jack makaturong. Papengata. Tinawagak manong nemi ni Philip. Hello, sweetheart. Hindi ka maturog? Selada mati ang paparik na kanya eh. Ada ka tabalayo? Yeah. Nagkasilad ko. Dapapakin ni papang mo kin Susan. Siyempre, ada dito silad da. Madama-dama din dito mo umuma. Patsiyamot ko mga nga mauma ni Papa. Kaya nakapress-press ko. Nakapress-press ko, nakapimpintas. Live-in partner na. Kabigatan na manong nemi kaskas di ngagsitsidto ka adya kamuno adya pagsitsidto ka dapapakin ni Mama manong nemi imbaga kadakwada kaslan datakis nga parparik na kanyak Papa Mama nga dadakas yung pasamak kasta alagat na agad na tayo layag na agad na kami kini mamang mo pagkat na madagdi kakapsat mo ken kang runan na ken ka gananat ka manong nemi alas 3 timalem dito pagtrabaho wak manong nemi tap ti sangsangot dadagiti kahit ko kitaan manong nemi kinasagsagadak ti report ko mandi report ko inegring ti cellphone ko manong nemi ni Philip ti tumawtawag sinong bata hello sweetheart
Philip? Philip? Apay? Papa. Anak? Papa, isganan. Anak ko na. Awanin ni Papa. Lalano ni Papang mo. He's dead. Natayin. Tapay na ano? Disgrasya. Diyos ko. Opo. Diyos ko. Philip, patib ka rin pa kinakim mo. Tipagihim, may saka ka lalaki sa mga itulok nga. Nagsakit. Kaya mo ka di, anak sa hospital. Ipandan ni Papa, itimorg. Natawag ako ang tipunerarya. Uray nak dita, umayag dita. Uray nak, kasapulam ti mga tibay kang ka. Uray nak, Philip. Nakarkaro pa yung ubing, ti arig na, ti pa nagsangsangit, aba nagtabtabog ka ni Philip. Hindi pa nakapukaw ti amana. Manong Nemi, kaano lang, iti lang na minsan nga rabi, iti kadak, iti ayanda, ngay may anak manin, ngay nakaragragsak ti ama ni Philip. Nakadududag iti pakpakatawag istorya na, sobramat it panagaya ay ni Susan, Manong Nemi, nga orela umlet, nga katkataw. Na napalabas lang ti may sangal daw kan may sangarabi. Ita natayan ni papahuben. Inatatibay ko Manong Nemi ni Philip numanin arakopre kan bagbagaak gustunan sanggang nagsangit. Wawatem ti kinapod no. Mapay. Apay ni Papa. Apay ni Papa. Apay. Nasakit. Awan lang aron ng tinak. Napukaw ko pa ni Papa. Apay. Gabay ito ito'y Manong Nemi. Nagbakasyonak. Yung pagpakaasik, pagtrabaho ak Manong Nemi. Nagbakasyonak ito oray. Makabulan ko na. Na talaga kasapulan Manong Nemi ni Philip ti mga tibay kan kuwana ngaon sa baling no saan na siya. Kasapulan na, timangyawat ti danom, tatlo minom. Kasapulan na, timang pilit kang kuha na tapnumangan, kabayatan timansayag. Nakarado na kita agladingit, agladladingit manong. Gabuta ka ado na kita natultulungan ti amana. Na kita empleyado da, na kita kabagyan da, na kita nakatultulong ka na kuha da. Kaya naman pa sandang pa yung nagkasar kini Susan, nga nagpanes ni Susan. May samat isuna, Manong Nemi, nga kaslasan na kayat nga panawan, nakangkanayin lahat nga makit-kita na tamtamdagan na Manong Nemi, ti asawa na kumang. Kastamat Manong Nemi ka ni Philip. Kaya Manong Nemi nga dimtengen, ti kaaldawan, ti tabon na, nakadado ti mahay, nakipagtabon, Manong Nemi, nakipagtulun. Kabayatan Manong Nemi. Ngawanin, dalpasen, titabon. Masapol nga gawit akon. Memdo ka sa bulang ti. Kaadakpay lang. Kadkaduain ka. Orita makabulan ti. Bakasyon ko. Ibabawi mo dyan makabulan na bakasyon mo. Tamabalimot man lang ti sumrek ti trabaho. Dinapakadaragan. Yung sinukadom nito eh. Abag isumat ngo masadeg ni Susan Manong Nemi adamat karga ng arwaten na. Philip, Erlinda, inakpay. Ay, apa nga, pumanaw ka. Nakababay, man.
Saan kami pa nagkasar kini? Hubed. Nabi ko man, nagkasar kami sakbay nga. Natay. Nalakat mo yung decision mo. Dalatakin ka. Malaksin na igawid na ka ni Philip. Kahit ko nagmamesa. Di kahit palubusan ni Susan. Kahit kung harap nagmamesa. Umanayin ni Nana Sabel kakadwak dito. Sweetheart, dalagado nang may mesa ka. Adamat ni Nana Irlinda. Nana Irlinda ka siya, Irlinda. Pasensyahan. Saan ko pa na mapagsusurot ni magbakak? Adamat ni Nana Sabel ko na karon. Mabaling ka di. Nga panawan ako. Kahit kunti may mesa. O sige. Imps, tawagan ka na ko ha. Kumustahin ka? Umunakon. Sige, Susan, sumanrook mo ten. Philip, pang-aasim, agpakatid ka. Saan ka agbarbarte ka? Mangan ka. Uminom ka. Di mo mabaybayan sa lunat mo. At mo mabaybayan tinegosyo yun. Tinegosyo ang problema. Tado na kita matalik ko sa diyan. Tuloy ang negosyo. Tuloy matitinak managduksa. Panagladingit. Nung mabalin lang ko makitadak dito eh. Kaya-kayat ko dagmay may sayar nita. Mawatan ako nga. Iti manungal daw. Tsaka mo. Sige. Inangaro din, sweetheart. Bye. Tawagan ka na ko Kumustahin ka. Kung saan ka sikat mang kumustahan niya kas dati nga tawagan na. Mabaling ka dingin kan. Sige. Yung babawik nga ron ti makabulan nga bakasyon ko manon name kabigatan na matlayang ka ni dingal daw. Simbre ka kamatlayang ti bisina. Manong day. Numanin kitahag ti cellphone ko manon name or urayek. Nga tumawag kanyak manon name ni Philip. Ngam awan ti mauray ko. Dati-dati manon name ngo aramid nan ti bang tawag lata kanyak dan dari maminsan ti bigat ti aldaw ti rabi. Kada gito'y nakaululi makan manong name ti cellphone ko. Kada gamot na kahit kumamuan ti kasasaad na siya akong titimawag. Tawag ang tawag sana nga sungsungbatan. Ni Nana Sabel manong name ti tinawagan. Hello, Nana? Ay, Erlinda. Kumusta ni Philip? Di mo tawagan. Tawagan kami sana sungsungbatan cellphone na. At dito silad na. Di mo pa nakita nga rimuan. Nangan ka din? Oo, yun sa red ko, ti kanin na, ti silad na. Sinagin na. Damat basit. Hanga rumruman, pasarim at rumuan. Pamanan na. Mapantasangon ti balay, ti likod. Ano ubra na hanga gininom? Tama na. Itirabi. Sa taon ito, bartek na. Diya man sungbatan sa cellphone ko. Tatawag ko kayang kuwan. Nana, pagkikit-kita yun, saan yung mabaybayaan? Wen, orisam mong ibaga, balasan ko talaga nga. Kargok ni Philip, saan ko mabaybayaan? Manong name gabota busy ak kahit ko mismo ti mapan sa jabalay daw ramot manong name ti kaado nga bisita mi ado dagiti ag check-in manong name ado dagiti na-scan nga masikaso tawagat lata manong name ada dagiti gondaway nga saan nga sungbatan ada dagiti gondaway nga unattended man nga taitan di mo pasama ken kuana makabulan ton manong. Hahana nakas ide ni Philip manong name. Ide ka talaga kang kanayon nga tumawag sa lutsudan no kumusta ak no anyat ubram
ubrak, anyat kayat ko, sa din papanami, kaanon tumanin, ti papanami, namita. No saan ako nga tumawag? Napi ako mamat na sungbatan na. Nga matugon daw yung manong name yung sungbatan na. Hello? Philip, kumusta ka, sweetheart? Ha? Diyan ka di man ko nakikangad, di nakpakaganagan. I'm okay. Kabaylag nga i-manage si Bakik. Ngam di ka pa sumurek ito pisinam. Abay. Hindi ka rumar. Di nakawisen nga data. Di ka di mailiw nga. Nagpasyarta. Puno, umahik dita. Umahik doon rabi, umianak. Kahit ko nagpamesa. Ngamitun ka ano nagpamesa ka lata. Naglagay pa yung napalanon ti kasarta. May tanda pa ilain. Adan dumatin na sor ka makabulan ni papag mo apsipot pimusay. Urayan nang matawan na. Ha? Urayan tayo nga makatawan. Kaya mabalang gadyak ka di man ko na kanya. Kaya ka nga dinak isisturbuan. Tawag ka nga tawag. Sige nga rin. Nagbalbaliw ka na. Adaking ka nung tinakpawatan. Sige nga rin. Bye. Tinawag ni Nana sa bell manong name. Ay, Erlinda, timawag ka man eh. Ewan baka daragam kini Philip. Okay, isunan. Okay, isunan? Uwan. Manganan ngosto. Maturogan ngosto. Daka mo to, inton ka, anong agsubli ito pisina na. Tumawag mo no kayo di opisina da. Di negosyo na. Kumustahin na matagid empleyado na. Aha, di kahit nga sa una na, okay na suna. Okay na suna. O sige nga na. Thank you. Kahit nga po ta mailiwak manong name iso nga napanak. Kalbasan ti opisina manong name napanak sa dyan. Doorbell nga doorbell manong name awamet ti umay mangilukat kanya. Silawan tao. Tinawagak manong name ni Nana Sabel. Hello, Erlinda. Apay nga, awan di tao, Nana. Adak di tiruwar. Ay, awan di balay. May ka si Marong ka dito balay, may. Itong bigat pa ilang nga agawid ha. Ang modeta ni Philip. Ni Philip nga ron? Baka nurin mo, ano? Sige, Nana. Kaurayak mga ron. Manong name gabot at the coffee shop, iti asideg ti balay daw. Sadyay ka nag-istambay, nag-uray manong name. Adaki ti suli manong name, nagme-merienda. Idita, natalyaw ko ti ridaw manong name. Nadagkat katawa nga mabae nga. Nakasarsarangsang ti katawan na. Tinalyaw ko manong name, nakikitutak. Ni Philip? Ni Susan. Manong name sa anak nagpadaw. Medyo yung ligad ko ti upak. Nga medyo kita. Manong name? Si Arakop di Susan kan kuhan. Nakaakbay mat da ito eh. Nag-order da manong name. Take out ko na da. Kit kabayatan manong name orayan da ti order da. Kasal awan da iti public place. Nga man Arakop ni Susan. Nga ko namlantek ka. Di matararamidan manong name ni Philip kit kikin naman. Kung relakas taon iti katawa mat manong name garikgik. Di animal nga babae. No animal nga babae. An animal manin manong name ni Philip. Kahit nakadingasawan, nga nagsubli ni Susan kat isuda,
itagdandan na. Kunak tupay ngamin. Samad gaya mapagtalkan na ito nga lalaki. Insukat na kon iti dati nga live-in partner tinatay nga amana. Kung nagtubay ngamin nga iti pala nga kursunada ni Philip kini Susan. Manong Nemi, iti maaladan ti order da. Rimordan. Nag-order da siguro manong Nemi tapasunod da ngagluto tawang nga rod ni Nana Sabel. Haglulukan ti riknak manong Nemi. Haglulukan. Ngayon karigatak tinagbalingan na tibker manong Nemi. Yung karigatak iti nakaawid nga na siya at iti balay. Kinimbaga ka na papa, kinimama, tinapasamak, tinaduktalak. Akinawan ti mabalin mo anak. Nukas taman tinapasamak. Meaning, saan nakangapudno ng ipatpateg ni Philip? Meaning, saan nga na siya at nga lalaki sunan? No nagbalin mga na siya at kang kaidi, alagat talaga na siya at ngayon dito nakita na tiagbalin ko mga stepmother na nang runak at natahayan ti amana at agundaway nan nga itatawarin ti amana ket kukwanan dahil nga babae nga para kumay ti amana. Anak, rumbay nagmove ang kanahaus. Sakit papa, mama, amumi nga na sakit. Kaya mawatan ti kinapudno. Kadag bumuang kaasikot. Susuramon nga lipatan na dyan nga Philip. Kabutan na ikari nga saan nga iso ti parakin ka. Manong Nemi, tumawag-tawagan ni Suna ng sakmaten ti saan nga mga kaso saan ko nasumbatan. Sakmaten ti saan nga sumungbat kang kuha na Manong Nemi, di kadag itawag na aging gang itimay sa nga malem nadanon ko ni Philip dito'y balay Manong Nemi. Manong Nemi. Hindi ba nakakita ken kuha na kat biglang nagrasok ti darat makapungtutak. Gabot na dyan akong kaya makita ko maisuna. Nagpungtutak lahing malagip ko lang tiri matangak. Ngam na tinared ko lang tiriknak. Tatmong denggak isunan. Kapanak namles kayo muna sak nagsubli iti ayan na nakapasyar ka. Siyempre, sweetheart, gabot na okay yun. Nagsubli akong tibisina, nakamungan akon. At siyempre, tawag-tawagan ka, ngabiti ka matsubungbat. Gabot na saan ka sumat, maya ko dito itapnong baka magsarita tayo. I miss you. I miss you, Tarupam. What's wrong? Manong Nemi, gabot na talaga sanggon nga matagpalan tirik na pinagalabat ko nga tinungpay suna. Hey, abi ka tinungpanak? Hanyo ti klasim nga lalaki. Aging kukuna ka pailain. Aging naarte ka pailain. E dito ta kalawlawag nga linukunak. Kinaikayat mo na diyak siyuman kumakang kang midisyak. Saan ka nang makaulubod pa, Philip? Gabot na nakita kayo mismo. Nakita kayo mismo. Nagiti duwa bukal timatak, tinakabanagnak. Erlinda, awan, jakon ka sa pulan, ti pa nag-explain mo. Get out. Get out, kat saan ka doon nga papakita ka po ta saan ka nakayat. Naruktala kung ti kinataong. Kasla mo palakit indaw-dawat nga na disgrasya ti amam, tapno laing paraking ka na nga susan. Saan ka sa pulan, ti pa nagpalawag mo ko na. Get out! Get out! Induron-duron ko anong name aging gay tiruar. Hindi awanin, nagsimbra kag iti salad ko, nagsang-sangit akon manong name.
Nagbabawi ak no apay nga naipaay ko ti amin ko ken ka Philip iti adun nga gundaway. Nagbabawi ak no apay nga si katinayat ko. Kulakla no si kanti kasasayaatan nga lalaki dito lubong ngam nagbaling ka nga demonyo iti nakitab da nga susan. Nga arig na inlunod mo ti amam tap numatay tap mabubukutam kinabaknang kat mabukutam ni Susan. Tumaw-tawag lang tama nung naming yung sang ko ikaskas. Intuloy ko tinagtrabaho. Naging nga agbalawak man nung naming. Oh my God. Atsak maglangin matatnan. Namaanak ng gimatang ti pregnancy test manong naming kat positive. Masikuka. No ka ano pa nga saan ko nakayat. Tilalaking inayat ko. Iso pa ito dating deti manong naming. Ano taramidek? Yung baka muk ka na papake ni mama. Ay nakaro din taramidek. Rumbang yung baka muk kini Philip. Saan nga naskan papa? Tanya ti kayo tiyo. Ipapilit ko di bagikan ko na ita. Tamasikuga. Saan papa? Nga uri gata no isina ni Philip da nga Susan kat siyak ti kayat na nga pata siyak na rin at sumpatan. Jakon pagan ano rin nga lalaki papa, mama. Saanan? Adalatakan ka nga desisyonahan. Tilang may balakan mi. Inukas pagarikan ta, maamon ni Philip nga masikog ka kat ikarin na isina ni Susan kat na kayo tagkasa. Rabang nalaing nga gamiso na ti second chance. No? Ure kas na taramidan na papa. Gabutawanin ti panagtalik ko kinwana. Awanin papa. Kat pud noon ay manong name ti saod na papa kini mama. Ta siyempre, madlaw. Dikiti kaopisina ak. Nga, agdadagsay nagtapas na rin maulaw. Masikog ka. Uy nga ron, kabigsak. Oh my God. May Philip ti amana? Awan sa bali. Amo ka din ni Philip? Saan nas ka na mamuan na? Urubin nga ipakamo, siyempre, ada karbingan na. Tsaka mo manong name niya sa sinot na kaamon ni Philip, gabot ito may isang aldaw, panagawid ko na danon ko iso. Managkadam. Please. Give me another chance. Chance. Awanin ti paragtalikukin ka, Philip. Awanin. Ngem, adas ngusong batak kang katanya nga rati kahit mo. Ikasar na? Oh, saan ka makasumbat? Kaya matarumbing nga kayo kay ni Susan, kasarang ka di? Pagribagan nga niya. O, di magdanagam. Tayo doon adanagam na. Agad sa lutsudan na doon sunod amana. Ama, may magaktukin ka. Ibagaktukin ko na nga sika. Nga tinagan na kit Philip. Nga naging sisigpatlain. Bumanaw ka. Tsaka di mo't ko naking kangasang kang pagpakita. Bumanaw ka. Ibalbalakad kanyak manong nemi di parents ko ngay kagaso na ti second chance, uno another chance, uno last chance. Pama, oran yat araramidan na. Samay sa. Madlaw ko nga sambat nga napudno, ti panag ibagbaga na. Di namat may isina da dyan sumusan. Pag ko nang masaan nga may isina. Imbaga na ko man ah. Imbaga na ko man nga ikasarnak. Tadi niya kayatin ni Susan. Nga maon imbaga na. Basta,
Bakit kahit na lang suportaran na tayo anak ko? Agad nukas pagkari ka na suportaran na ano ba yung unang awatek pa, mama? Di ba? Ang no, ibaga na nga, siyak asawaan na, ibaga na agsubliak kan kuha na, ibaga na nga agasawa kami. No way. May manin manom. Kalpasan nga, adan 5 ka bulan di tiyan ko, gagibat patulod ba nung naimi iti kwarta, naramatek ka no, pagpa-check up, kanda dumapay, awate ka, tadapat karbengan na. Karbeng unay, masapol mo. Di mo ka diamot sao, na di kan kahit ka makita. Awanin ni Susan. Liding itik. I'm so sorry. Nasulisog at lahin kang kuwana. Nasulisog ka. Idiawang kan. Kinawang matinisuna. Tinawagam. Tapno umay. Tapno kat kaduan na ka. Saan ko nga tinawagan? Yung may maimas mo. Nagserbi ka niya. Inaramid na ti amin, tapno. Mayayo na kamangan. Nominom. Narabaw day nga rason, Philip. Kahit mo madgayam nga da mga skasuken ka, abi nga saan na siya tinayabam? Ibaga ken ka nga saan ka apanawan ng kunam, kaya't butag may maysa. Ididimtengan da nga Susan. Nasulisugkan kasta. Dahil napupuhutan. But siyempre, uminumak. Numabartek kan. Di mo na mutar ramidem. Di mo mapupuutan nga karumbruman sa amon dahil nga Susan kasta. I'm sorry. Lalaki at lang. Narabaw dahil nga rason, Philip. Kasapulang gayam ti mga sikaso keng kaapay nga sana siyak ti pintinawagam. Kat maramid kumit. Nga uri mabartek ka. Kat hamon tumapupuutan nga. Agkanaig ta. Abay nga sana siyak tinawagam. Abay tunok mo. Nakalawlawag nga ad-adang kaya po na dyan nga susangib siya. Narukup ka. Pumanaw kan. Kat saan ka nga pagpakita kanyak. O di magdanagam to susarek ti kwartang iitid mo. Para ti ka sa pula kita anak na. O di magdanagam ti ibagak to keng kuhanan na to anak na sikat amana. Ngayon ti panangin kasar mo kanyak. No way. Pumanaw kan, Philip. Pinapano ko ni Susan. Saan nga si Susan kayat ko? Sikat kayat ko. Pumanaw kang kunak. Pinapano mo? Nga mamok? Sulisugan na kang tumanin. Amok? May saakan nga naroko. Saan ka na mapagtalkan? Pumanaw ka? Amom ka din nga nakababati ba nagkitakin ka? Noanyat nakambo. Tinagbaling nga live-in partner ti amam, sinublat mo. Linuglog ti amam, kinaykayat mo. Siyak. Awan sa bali nga nakaasagin kanya kalalaki no saan nga siya. Kinaykayat mo kat din na jay, nagbaling ko mga aksyoman ken ka. Aging ka manong nemi ngayon pas nga ikon, ti anak ko, may isa nga lalaki manong nemi. Wow, nagwapo na ti apo ko may gani papang mo anak. Nagwapo na ti anak ko. Mama. Oh, amay. Saan ganing nga? Kastoy nga tating. Saan nga ta nga kastoy tatilang nga? Kastoy ini tilangan ni Philip. Ini isot maladaga. Mamalin. Kang ingas na ni Philip. Gamot isot ama na nga ron. Nagsublimat lakang ka ni Philip. Babanting pa sa ngayon mong anak. O, anak kasadnaay mo. Kumusta nga tayo ni Philip? Kapag nga di mo tawagan. Kapag ko mga tawagan. Baga, no, mamo nantun nga, nagarak ka na kat, siyempre.
umay nanto sarong karan ti anak na. Ti anak yun. Ni Nana Sabel manong name ti tinawagan. Hello, Nana? Ay, Erlinda, anak. Nabayag man la di ka timawag. Kumusta ni Philip? Wala kita masapang nga mapan ti pisina. Pasaremet marabyan nga gawid. Ito ko trabaho na. Uminom, maging saan na nakasili nga. Mabarbartek. Ni Susan ngay. Ay, nabayagan nga awan. Among na dya kita kayat nalaing nga agdam ay. Kung nakata editatahan nga napasamak ti panag-asawa na kanidi papag ni Philip. Di kada awan di matawid na ta. Nangarod nga nasawa. Kat insoblat mo tinaan ni Susan di anak. Di Philip. Sinulisog lang ko na. Di dyan. Tap na di kasta kat agtultuloy nga agnam ay na dyan na Susan. Ang jakbanan mo. Noan niya ti saan nga kinayat ni Philip. Iso nga pinagtalaw na. Lawan ti sabala gun-gunudan lang da dyan nga Susan. No saan nga ti kinabak ng ni Philip. Titawid na. Ay na. Kung kunak nga rin tinagam kong noape nga nagbalin nga laglag ni Philip. Tadyajakit din nga Susan ti kayat nagdadaka. Kung nga rin. Kahit ko tagmay-may sa kunan tapno dagayam kong daway da kini Susan. Eh, bagakpagang kuha na, hindi nga pa nga saan nga, sikat, tawagan na kumatapno. Sikat, mga sikaso keng kuha na. Ang dinamit kaya. Ibagang nga tawagan kang pinaritan na. Kagurarak ka nun, mamuam nga adasadyay ni Susan, kat nagdandanadan. Ninanamay, tapi di bagang kami kanya. Ay, agad sa nga bali, at naduktalang mamismo. Ang sa balitan ni Philip. Asla tay nakariing ti kinapudno. Asla nalawlawaganin ti panunot na. Ay wagayam. Tunod pa ng anak mo. Nakaanak ko ang nana. Lalaki din anak ko. Anya, amo ka din ni Philip. Saan ko pa impakam mo? Ikatrubig laon ang ipakam mo. Baam ta siya akong timang ipakam mo. Talon nga aldaw manonemi ni baby Edita dumteng ni Philip. Erlinda, hindi ba gani na nasabel nga naganakan? Umay ko mga dagos nga. Niraramag ka talaga nga. Adak sa jay. Di sa bungo. Hindi ka makapanaw sa jay. Diyan sa nga tinunggo siya sa jay. Kaya nagtatanakawid ako, nagtarus ako dito eh. Mabaling ka din nga, kargaek. Ano timpanakan mo? Kinapudno na. Sampai nga na-eristro. Ha? Yung oray ka, Philip. Siya tagpilit na ka na? Anak kahit mo na ka na. Junior, mamalin? Philip Junior? Hindi. Kasado ti pa-stroke. Nga siya ti ama na, siyempre. Siya ti Philip Senior. When? Agkasarta manunasan. Sikat melod nga ama na. Apa nga, saan ta kung mga kasar? Please, give me another chance. Second and last chance. Saan ka tungatan? Nga garamit pa iti. Pakasaktan. Saan ka tungatan? Agbalin man yung nanaro ko. Saanin, uri no, ag-explain na kang ka. Di mo tubad lakayat nga awatin explanation ko. Sa mesa, uri na niya man explain ko. Nalpasan ti amin. But pass is pass. Tinapatag kita kitagdamati masak, kanunod masakbayan. Di mo kahit nga lain na yan. Ni June. Oh, ikanak. Oh, kaya ikas ko na anak ta. Kanagyaman na kang Carlinda. Nagkalaysata sa mabunyagan nga dagos.
ni Junior. Tunkano. Ulit dun bigat. Urayan tapay nga damakabulan ni baby. No kasta. Oh, nagkama na Carlinda. Nagkama na second and last chance kayong paimukan niya. Karig-karikan ka. Agbalinagtun nga napudno. Agbalinagtun nga sa anakton nga narukop. Ikarikan ka. Manong Nemi da kami mitlang itinagasawa kay ni Philip. When, siyempre, nagnayad kami iti balayda manong Nemi nga kadwami pailayang ni Nasabel. Kat manipod man idin manong Nemi siya kun ti katulungan ni Philip nga asawa nga nangasikaso iti negosyo da. Ang nagbalinan ang negosyo mi nga duwa. Nadaan kami pa iti may nga anak manong Nemi iso daytoy ni Dayan. May nga lalaki ken may nga babae. Adamat pa nakayaya di kiti anak mi manong Nemi laksid at dalatamat ni Nana Sabel. Ngagtagibalay manong Nemi. Awanin ti damag mi kini Susan sipod pinapanaw ni Philip. Kinawanin ti sa bali pa nga Susan amang susulisog iti asawa. Na nagbalay na nga natibkariso naman. Nagsublin di dati kang kinasayat, kinadunggo na kaniyak manong Nemi. Kaya dahil dati kang ganayon kong idaw-dawat. Nasapay ko manong Nemi, nagtultuloy ang tiragsakmi iti asawa. Sapay ko dahil yung arot, di pagkasalita, manong Nemi kalagyaman naglauna iti anos mo na ibasa. Kaya sapay ko tadamat na ibatik nga adal, liwliw akin pagsarmingan ti bihag, kadag iti padak nga dimig ken nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing narodagyaman nga pagayam mo, Erlinda.